Hello classmates and welcome to this episode. Ito yung continuation ng episode natin last time wherein ikinabit natin yung YSS na suspension upgrade. Pero yun, installation lang yon. Ito, sa episode na to, papakita natin kung paano i-adjust ito ng tama. Again, pag medyo malaki yung trabaho at bago sa akin, I choose to refer to the expert. So off we go to Infinite Serve, the official distributor of YSS in the Philippines. Dito si Pipo. Okay. Si Pipo. Ay, si Pipo. Ikaw? Jong. Jong. Ito si Boss. Hey. Okay. Ito, ewan ko, hindi kilala yan. Now fine-tuning Loyal Espinos YSS to these standards. You buy a suspension and you don't tune it properly, with style of riding and your weight, walang kwenta. Kaya pera mo. Ang unang ginawa namin ay mag-adjust ng fork oil levels. Although 1 week pa lang mula ng installation ng upgrade kit, baklas and blues na naman. Kailangan gawin ito kasi nagkamali kami during the installation. Nakalimutan namin na dahil nagkabit kami ng PD valves, nabawasan ng oil volume na kailangan. Nagbawas kami ng 20cc sa bawat fork. Sa kasamaang palad, inaayos pa ang shop ng Infinite Serve kaya hirap kami makakuha ng maayos sa video doon. Para mas maintindihan ninyo kung ano ang ginawa sa bike, ide-demo na lang namin ulit ang mga ito para mas malinaw. Babalik din tayo sa Infinite Serve later. Ang first step sa suspension setup ay ang pag-measure ng sag o kung gaano kalaki ang binababa ng suspension kapag kinargahan ito. 4 na measurements ang kinukuha natin to determine sag. Ang unang measurement ay kapag walang load at fully extended ang suspension. Sa likod, sinusukat natin to mula sa isang fixed point sa ibabaw ng axle hanggang sa gitna nito. Mas madali sa harap, susukatin lang natin ang haba ng fork kapag fully extended. Ang measurements ng fully extended na suspension ay ililista natin as L1. Dahil sa weight ng motor, magko-compress ang suspension pagbaba nito mula sa stand. Ito ang tinatawag na static sag at susukatin at ililista natin to as L4. Ang susunod na measurements ay ginagawa ng nakasakay ka sa bike ng naka-full gear. Dito kailangan mo talaga ng katulong kasi dapat yung dalawang paa mo nasa foot peg. Sa puntong ito pumapasok ang konsepto ng stiction o yung bahagyang pagsabit ng fork at shock dahil sa friction. To compensate for this, hatakin o itulak pababa ang fork at shock at pabayaang tumaas ito ng kusa. Sukatin ulit at isulat as L2. Ang last step ay ang hataking pataas ang fork at shock at pabayaang ito bumaba ng dahan-dahan. Ang measurement na ito ay lilista naman as L3. Konting math lang ito. To compute rider sag, i-average mo ang L2 at L3 para makansel ang effect ng stiction and then subtract it from L1. Now you have your rider sag. Ang rider sag ay napaka-importante kasi ito ang foundation kung gaano ka-effective ang suspension mo. Dahil sa imperfection sa kalye, ang gulong ay kailangang gumalaw pataas at pababa. Kaya dapat may tamang play o laro yung suspension mo in both directions. For normal street riding, typical rider sag is around 25 to 30% of total suspension travel. Sa karamihan ng bike, this is about 35 to 45 millimeters of travel. Iba-iba syempre ang preferences ng bawat rider, but in general, most rider sag settings are within this range. So, on a typical motorcycle, 70% ng suspension travel mo ay para sa mga bump at 30% ay para sa mga lubak. Base sa mga measurements sa atin kanina, ang front sag ay 42 mm or about 28% ng suspension travel. Pasok ito sa target range ng 35 to 45 mm at 25 to 30% of suspension travel. Pero sa likod, ang sag ay 56 mm o mga 37.5% ng travel. So labas ito sa target range.
Ang shag ay na-adjust sa pamamagitan ng preload adjuster sa fork at sa shock. Generally, 1 turn of the preload adjuster is equal to 1 mm. Nang makuha na namin ang tamang setting ng shag, ang next step ay ang pag-adjust naman ng damping. Ang damping ang nagkokontrol kung gaano kabilis gumalaw ang suspension mo at ito ang pinakamalakihang epekto sa handling. Magiging napakakomplikado at mahaba ang discussion na to kung tatalakayin natin ng buo ang damping. Kung gusto nyong matutuhan ito, highly recommended namin ang Total Control book ni Lee Parks. Isang buong chapter nito ang dedicated sa suspension setup at diagnosis. Dito sa YSS kit na binili ko, rebound damping lang ng rear shock ang readily available na adjustment. Adjustment is done by turning this ring sa ilalim ng shock. Kung kulang ang rebound damping, masyadong mabilis ang pag-extend ng shock kaya tumatalbog ang bike pataas. Ang tawag dito ay pogoing dahil parang pogo stick ang talbog mo. Kapag sobra naman ang rebound damping, masyadong mabagal ang pag-extend ng shock kaya bababa ng bababa ang suspension mo hanggang sumagad ito sa ilalim. Ang tawag dito ay packing. Kapag tama naman ang rebound adjustment, mabilis na mag-extend ng shock pero walang talbog pataas. Isang bounce lang bounce and rebound, yun lang. Wala yung pangalawa. Tayuan mo, Oo. tapos Pagkatapos ng initial setting, mas magandang i-test ride ang bike to see how it feels. Pero simula pa lang ito, kasi as you ride on different roads, malalaman mo kung kailangan pa ng additional adjustment ng suspension. Sa totoo lang, ang laki ng ipinagbago ng ride at handling ng bike ko after upgrading the suspension. Ang nakakagulat ay lumambot ang ride pero gumanda ang handling. Ganito pala ang tuned na suspension. Hindi kayo nasanay na malambot. Hindi ako sanay kasi yung association ko, kung gusto mo ng performance, dapat matigas. Pero naka-experience ako dati ng naka-tune na suspension. Sabi ko, bakit ganito to? Ang lambot pero ang ganda ng handling. Actually, boss, makikita niyo yan. Pag kunyari, diba, mabilis. Corner. Pag hindi pumapalag yung manibela, saka yung likod hindi pumapalag. yun. Yun. Yun yung sinasabi kasi yung magbabounce. Yeah. Tapos yung yan, katulad yung sa akin, nung pinalitan ko yung likod, okay na yung likod. Problema, yung harap, gumaganon. Order ako ng cartridge. Request ako sa factory. Kaya yung tuning, hindi hinuhulaan yan. Hindi po. Gusto nyo ng YSS tuning, dito kayo pumunta. Expert daw siya Expert ka ba, boss? Actually, boss, ilan kami na Certified. seminar sa factory. 3 days yan. Okay. Pati yung pagbabaklas, lalo na pag ganyan na top line, nare-repair, nare-rebuild. Okay. Pinapalitan yung mga shims, O-rings, oil seals. O yung mga nagtatanong sa akin kung hindi ho kami nagbebenta ng YSS. Kung gusto nyo ng YSS, pumunta ho kayo dito. Sila ho yung distributor dito. They have everything in stock. Kung wala, you can order 1 week lang, darating sa inyo. And pagkatapos yung ikabit, patune nyo yung ginawa namin dito. Kasi sayang pera niya pang ginawa. Yun lang po. Ang suspension setting ang isa sa pinakamalaking determinant ng ating performance as safety as riders. Ngayon, coming from the factory, lahat ng motorsiklo, nakaset yung suspension yan for the rider of average weight. Ngayon, kung yung weight mo is above or below the average, ibig sabihin, yung suspension ng motor mo hindi nakatune para sa iyo. Hopefully, in this episode, na ipakita namin sa inyo kung paano check-in kung nakatama yung setting ng suspension mo at kung paano i-adjust ito kung hindi. Unfortunately, for many bikes, hindi ganun kaya extensive yung available na suspension adjustments. Kaya kailangan mo mag-upgrade gaya ng ginawa ko sa bike na to. And that's been our episode, and hopefully nakatulong kami na madagdagan kahit papaano ang ating kaalaman about motorcycles and riding safety. Until next episode, ride safe everybody.